Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko. So, dumako na tayo sa legal advice from the good vibes. Mm-hmm. Attorney Buko, 6 years na po kami nagsasama, pero hindi kami kasal. Mm-hmm. May mga anak na din po kami. Mm-hmm. Pwede pa po ba kami magpakasal? Paano po magiging legitimate yung mga anak namin? Okay. Yung 6 years nagsasama, of course, pwede magpakasal, no? Basta walang legal impediment sa inyong pagpapakasal. Meaning, kayo ay kwalipikado sa edad, wala kayong naunang mga kasal. So kung sa loob ng 5 taon na inyong pagsasama ay walang legal impediment, hindi nyo na kailangan kumuha ng marriage license. Mm-hmm. Exempt yan sa marriage license requirement. Pero kailangan gumawa kayo ng affidavit na nagsasabi na kayo ay nagsasama ng mahigit sa 5 taon na walang legal impediment. At ibibigay nyo yan sa civil registrar, sa munisipyo kung saan kayo magpapakasal para bigyan kayo ng certificate ng exempted kayo sa marriage license. Tapos pipilapan pa rin ninyo yung mga forms, yung marriage contract. Mm-hmm. No? Tapos tsaka kayo ikakasal. Paano magiging legitimate yung mga anak ninyo? Ang tawag doon, affidavit of legitimation. Pagkatapos nyo ikasal, basta pinanganak sila nung panahon kayo ay walang legal impediment ha, sa inyong pagpapakasal, kumbaga, hindi lang talaga kayo nagpapakasal, pero wala kayong ibang asawa, kayo nasa hustong gulang, ayaw lang ninyong magpakasal. Pag kayo'y nakasal na later on, kahit na may mga anak na kayo, affidavit lang ang kailangan, affidavit of legitimation. Ibibigay niyo yon sa inyong civil registrar kung saan nakarehistro yung birth certificate ng mga bata at sila ay magiging legitimate na, masusunod na sa pangalan ng tatay. Yan, ang legal advice from the good vibes. Usapang kasalan at kaliwaan po tayo. Mm-hmm. Attorney Buko, may kabit po ang mister ko at ibinabahay na niya. Naku, marami kong kakilalang ganyan. Ayoko na lang magsalita. May anak na din siya sa labas. Ah. Pero nagsasama pa din kami sa iisang bahay dahil may anak din kami. Ah. Pero hindi na kami nagpapakialamanan. Pwede po bang gumawa na lang kami ng kasunduan na wala na kami pakialamanan sa isa't isa at hahatiin na din namin ang aming mga ari-arian. Yan. O, kaya ho, tinatanggal namin yung mga pangalan dun sa mga questions eh. Kasi nagsasama pa sila eh. Diba? Pag nabanggit ang pangalan, magkakaalaman na yung kanyang mister eh, may kabit. At ibinabahay pa. O. Ngayon, ganito ho yan. Ano? Yung inyong pong desisyon na maghiwalay ay gagalangin ng hukuman yan kung kayo ay gagawa ng inyong affidavit or salaysay. Pwede ho yan. Pero hindi ibig sabihin na pag nagkasundo kayo, wala nang pakialaman, eh pwede na kayo mag-asawa ng iba. Mm-hmm. Kasi kasal pa rin kayo. So, hindi yun nagagamot ng kasunduan. Hindi rin po pwedeng ipawalang visa ninyo yung inyong kasal ng kasunduan lang ninyong dalawa. Bawal din po iyon. Kahit yung i-blatter ninyo sa barangay, kahit na notaryado yan, wala hong visa yung kasunduan na pwede ka nang makisama sa iba, pwede na ako makisama sa iba. Bawal pa rin po yun kasi kasal kayo. Adultery ho yun or concubinage, yung pagbabahay ng lalaki sa iba. Concubinage po ang tawag dyan. Pero yung kasunduan na hatiin ang inyong mga ari-arian, pwede ho yun. Ang tawag po doon ay marriage settlement. No? So, pwede hong pagkasunduan ninyo na separation of property, ang i-adapt ninyong marriage settlement, yun kahit hindi notaryado, binding na ho sa magkabilang parties yun. Total, matatanda na yung mga pamilya ninyo, kaya ninyong magkasundo, na hatiin na lang ang ari-arian. Ang tawag po doon, separation of property. Pero hindi po pwede pagkasunduan na wala ng visa ang inyong kasal. Mm. Attorney Buko, ano po ang pwede ikaso sa asawang babaero? Teka, yan ba'y asawa ng staff natin? Ano nagtatanong? Ay, ewan ko, ha? Rinig-rinig ko lang. Yung mister ko po ay may kabit pero wala pa silang anak. Pwede ko po ba ipakulong yung kabit ng mister ko? Yan, naku. Yan, ito naman yung kabit, ha? Oo. Ayaw niya ipakuloy yung asawa niya. Oh, kabit yung kabit. So, ano ba ang pwede ikaso sa asawa babaero? Naku, marami po. Ah, marami. So, una ho, sa pambababae, pwedeng kasuhan yan ng adultery or concubinage. Mm-hmm. No? Ang problema, pag kinasuhan mo kasi yung kabit, kasamang makakasuhan yung asawa mo eh. Hindi pa pwedeng yung kabit lang.
kung ibinabahay niya, concubinage, kung kinakasama lang or nakikipagtalik sa hindi niya asawa, adultery yan. No? So, may mga elemento yan na kailangan patunayan na alam niyang may asawa yan, no? Tapos nakikipagtalik pa rin siya. So, para makasuhan mo yung kabit ng adultery. Pupwede rin kasuhan ng violation ng RA 9262, Violence Against Children and Women Act. Alam nyo ba na yung pagkakaroon ng kabit ay nadudulot ng emotional violence, eh, ng damage sa isang babaeng asawa. At itong emotional scar na ito, sugat, ay pupwedeng maging dahilan para magsampa ng kaso sa korte. Criminal at civil case yan, yung RA 9262. Yeah. Okay, Attorney Buko, magkano po ba ang gastos ng annulment at gaano po ito katagal? At yeah, gaano po alam ito... mo, napakaraming nagtatanong sa akin yan. Pag kami nag-text sa akin, lalo na yung mga gabi, tapos ang opening na tanong, musta attorney? Alam mo na. Alam ko na, alam ko na agad yun, yung mga musta attorney. Ang kasunod nun, pagano po ba ang gastos sa annulment at pagano po ba katagal? Yan ang lagi ang tanong, magkano po ba ang gastos? Ang lagi namin sinasagot, depende kasi ang gastos. Una, depende sa abogadong kukunin ninyo. Kasi yung abogado, siyempre maniningil yun, may acceptance, may appearance, merong per pleading, merong per hour. So, kung tatanggalin nyo yun, pag-uusapan lang ninyo yung gastos, halimbawa sa korte, may filing fees yan. Siyempre, gagastos kayo sa mailing, registration, service ng summons, pati yung kung ang ground mo ay psychologist ang kailangan, psychological incapacity, babayaran mo yung psychologist. Kaya ang approximate na gastos po niya, naglalaro sa 200,000 to 300,000. Depende pa kung saan korte. Kasi kung ang korte, halimbawa, ay dadayo ka pa ng, babiyahe ka pa ng malayo, ipa-factor in mo yun sa presyo. Pero yung po ang average price niyan, 200 to 300,000. Yung po gaano katagal, again, depende rin po sa hukuman. At depende kung may kalaban o walang kalaban. Kasi kung lalaban yung spouse, tatagal lalo yan. Kung hindi siya lalaban, maglalagay pa rin kasi ang gobyerno ng kalaban, eh. Yung Solicitor General na kinakatawa ng piskal, may kalaban ka pa rin, pero mabilis na lang. Depende rin sa ground. Kung ang ground ay may naunang kasal, edi madaling patunayan yun. Pakikita mo lang yung marriage contract niya dun sa naunang kasal. Pero kung ang mga ground mo, psychological incapacity, kailangan mo ng testigo. At ang hearing naman po sa korte kasi, hindi nangyayari ng buwan-buwan. Ang hearing, minsan 2 months, 3 months apart. Correct. So, ang average po ng annulment ngayon sa Pilipinas, umaabot ng 2 to 3 years. Mabilis pa po yun. Sa RTC level. Yeah. Attorney Buko, meron po bang annulment na non-appearance, yung hindi na po ako haharap sa korte? Grabe naman. Payag naman po yung asawa ko dahil may kinakasama na siyang iba. Ako naman po ay nasa Canada na. Yan. O, naku, peke po yun. Peke po yung non-appearance. Nagbabayad lang po kayo ng peking desisyon. Wala pong annulment sa Pilipinas na non-appearance. Yung mga gumagawa po niya, nakukulong. Marami hong lumapit na sa amin na unang nagtiwala dyan sa mga non-appearance. Ang nangyari, nakakuha nga ng desisyon, nung ipaparehistro na nila sa NSO, ayaw tanggapin. Kasi hinahanapan sila ng court order, hinahanapan ng court record, ng proof of service, peke, transcript, wala talaga. So, yan ho ay peke. Lahat ho ng annulment, kailangan personal kang haharap sa korte kung ikaw ang nagpipetisyon. Ha? At hindi ho dito importante, nagkakasundo kayo. Bawal nga pong pagkasunduan, yes, ng annulment sa Pilipinas. Eh. Sa ibang bansa, yung mga no-fault divorce, magkakasundo kayo, pirmahan lang, okay na. Pero sa Pilipinas po, pagka nga ho hindi sumasagot yung isang party dun sa annulment, eh pinapaimbestigahan pa ng korte kung bakit hindi sumasagot. Baka may collusion, baka may sabuatan. Kaya dito sa Pilipinas, lahat ho may appearance. Hindi ho pwedeng non-appearance, peki po yun. Legal advice from the good vice. Attorney Buko, may edad na po kaming dalawa ng mister ko. At may mga pamilya na din ang mga anak namin. Pero may kabit na batang babae ang mister ko. Parang kakilala rin ba natin to? Hindi ko alam. Gusto ko makipaghiwalay na sa kanya at hatiin na ang mga ari-arian namin. Pwede po ba yon kahit hindi na kami mag-annulment? Yan. Ngayon, meron po kasing pamamaraan na hindi na ho kailangan mag-annulment. Pwede namang legal separation.
kung saan ang pag-uusapan lang, paghihiwalay ng ari-arian. O pwede rin namang kasunduan na lang ng mag-asawa, nahahatiin yung inyong mga ari-arian. Ang tawag doon, separation of property. At ito'y isang kasunduan sa inyong dalawa. Pero hindi pwedeng pagkasunduan nga na wala ng visa yung kasal. Kayo pa rin ay mag-asawa, tagapagmana pa rin ninyo yung isa. No, yung asa, ang isa't isa, tagapagmana pa rin. Kahit na hindi na kayo nagsasama, bawal pa rin makiapid. Mm-hmm. Bawal magpakasal sa iba kasi mag-asawa pa rin kayo. Annulment lang ho ang magtatanggal ng marriage bond or declaration of nullity of marriage. Yung separation of property, pwedeng pagkasunduan. Total, matatanda na yung pamilya, may edad na rin sila, ayaw nang mag-court case, ayaw nang mag-annulment. Separation of property na lang kung may mga ari-ari ang paghahatian. Mm. Attorney Buko, may anak po sa iba ang misis ko bago kami naging mag-asawa. Ngayon po, nakasal na kami. Pwede po ba isunod sa apelido ko yung anak niya sa iba para hindi na binubuli yung bata sa school dahil iba ang apelido niya? Hindi ho siya pwedeng isunod sa pangalan ninyo dahil lang sa kasal na kayo nung nanay niya. Dahil hindi naman ninyo siya anak. Mm-mm. So, ang birth certificate niya ay nagre-reflect ng totoong tatay at nanay niya. Or kung hindi naman pinangalanan ng tatay niya, yung nanay niya lang. Para masunod siya sa apelido sa inyo, kailangan nyo siyang i-adopt. At ang adoption sa Pilipinas, kahit to anak nyo na siya technically dahil asawa nyo yung nanay niya, kailangan pa rin ninyong i-adopt para mabago yung relationship ninyo doon sa bata. Mm-hmm. So, ikaw na ngayon ang magiging adoptive father. Yes. At po, pwede nang isunod sa pangalan mo yung bata. Yan. At tagapagmana mo na rin siya. Yes. O, kasi sa ngayon, hindi eh. Mm-hmm. Legal advice from the good vice. Mm-hmm. Attorney Buko, mahigit 8 taon na po kaming nagsasama pero hindi kami kasal. 2 na din ang anak namin. Ako po ang nagpundar ng bahay, tindahan namin ng mga spare parts at sasakyan. Parang kilala ko na to, ah. Pag uwi ko galing abroad, nalaman ko na may boyfriend ng iba itong ka-live-in ko. Balak na namin maghiwalay. May habol ba siya sa mga ari-arian namin na ako naman lahat ang gumastos at nagpundar? Yan. Naku, meron po tayong provision sa family code, no? Ang tawag po dyan, Article 147 at 148. Ito po yung mga nagsasama na hindi kasal. Kung kayo ay nagsasama na hindi kasal, pero wala namang legal impediment, walang hadlang sa inyong pagpapakasal, talaga lang ayaw nyong magpakasal. 147 yan. Yun namang nagsasama at hindi makapagpakasal dahil may legal impediment, 148. Ano ang kaibahan? Doon sa walang legal impediment at kayo ay nagsasama, ang tawag po dyan ay co-ownership. Sabihin, hati kayo sa inyong mga naipundar. Mm-hmm. Kahit na walang contribution yung babae, mm-hmm. kahit wala siyang ibinigay, kasi walang legal impediment eh. So, for all intents and purposes, mag-asawa na rin kayo. Correct. Kaya co-owner kayo, hati kayo doon. Kahit na yung lalaki lahat ang gumastos, hati kayo. Pag kayo naghiwalay, hati kayo. Kahit hindi kayo kasal, ha? Yan ay batas na itinatakda ng family ko. Dahil yung pag-aalaga sa ng anak, pagiging housewife ay isang kontribusyon sa kasal o sa pagsasama. Pero kung may legal impediment, ayan, may legal impediment, ibig sabihin, may iba kayong asawa, kaya hindi kayo makapagpakasal, pag naghiwalay kayo, makukuha nyo uli kung ano yung na-contribute ninyo sa kasal. Yeah. So, kung ikaw ang nagpundar lahat, kuha mo lahat. Correct. Yan. Walang makukuha yung walang na-contribute. Yan ang pinagkaibahan noon. Okay. Okay. Malinaw. Ano na natin yung susunod na legal advice from the good vice. Attorney Buko, ano po ba yung psychological incapacity at paano po siya ginagamit na ground sa annulment? Yan. Alam po ninyo, sa ilalim ng ating family code, po pwedeng ipawalang visa ang kasal dahil sa ang isa o parehong mag-asawa ay merong tinatawag na psychological incapacity. Dati, ang mga desisyon ng Korte Suprema simula sa Molina versus Santos, no? Sinasabi ng Korte Suprema na dapat para magamit mo ang ground na ito, dapat ito ay medically established. Mm-hmm. So dapat may testimonya ng psychologist, mm-hmm. at dapat ito ay antecedent, no? May antecedent meaning nag-ugat bago pa man kayo ikasal. Nag-ugat sa kanyang pagkabata, alimbawa, at sumibol na lamang, no? Became manifest nung kayo ay mag-asawa na. Ayan. And it must be grave and incurable. Mm-hmm. Yan ang mga requisites dati. Pero alam mo ba, Pechay,
itong 2021 lang, naglabas ng desisyon ng Korte Suprema sa case ng Tan Andal versus Andal, na sinabi ng Korte Suprema na ang psychological incapacity is not a medical condition. Yun. It is a legal condition. Sa makatuwid. Sa makatuwid, hindi mo kailangan ng psychologist. Hindi na kailangan. Sa makatuwid, pwede mo na lang sabihin sa korte kung ano yung mga nakikita mong ginagawa niya. Mm-hmm. At yung korte na ang bahalang mag-appreciate na ito nga ay nagpo-fall under o sumasaklaw doon sa tinatawag na psychological incapacity. So, hindi na siya kinakailangan dumaan sa isang psychologist. Yan. Malaking tulong yan. Correct. Mapapabilis, mapapamura ang annulment based on psychological incapacity. At ang ponente niyan, ang sumulat, Justice Leonen. Marvick Leonen. Yan. Na siyang chairman ngayon ng bar exam. Uh-huh. Kaya feeling ko lalabas yan. Correct. Oo. Correct. Oo. Oo. Itanong mo kay Buko. Itanong mo kay Buko.